cheesecake Oreo. Hey mates! Welcome aboard and I am your Dex Destination. For this vlog guys, I'm very excited kasi magti-taste test tayo. So meron ako dito guys mga milk tea from Macau Imperial Tea. So this is my first time guys na tikman yung mga milk tea nila. Hindi pa ako nakatikim ng milk tea nila guys. Fan ako ng mga milk tea pero this is my first time na matitikman yung milk tea ng Macau Imperial. So let's start! First, ipakikilala ko muna sila. Then, at the end of this taste test, i-rank ko sila kung saan yung pinakamasarap according to my taste bud. So, depende yun sa, sa mga panlasa nyo guys kung ano yung gusto nyo sa mga milk tea. But this taste test is based lang sa panlasa ko. So, let's start! So, meron ako ditong guys, resibo sila kilala. Since first time ko nga tikman itong Macau Imperial. So first, meron ditong cheesecake, cocoa flavor. So how do you pronounce it? Cocoa, cocoa. So the price of this one guys is 135 pesos. And the next one is chestnut cream uji matcha. So ito siya guys. And the price of this is 155 pesos. And next, yung ika-third is cheesecake Oreo. So, yung cheesecake Oreo naman guys is 140 pesos. And yung pang-apat, original milk tea ng Macau Imperial. So, eto naman guys, yung bestseller daw nila is 110 pesos. May kasama na siyang pearl guys. The fifth one is cheesecake purple taro. So, eto siya guys. 135 pesos naman siya and best seller din daw nila ito. Last one is a cheesecake matcha for 155 pesos. Without further ado, tara guys, at tikman na natin ang different flavor ng Macau Imperial Tea. First na itatry ko guys is pag ganito na lang. So, para from this side, from my right, going to left na lang guys. Para hindi magulo. Kasi 6 sila guys and I think mahihirapan ako. And haluin natin guys. Since may may cheesecake. Ito guys is cheesecake cocoa flavor. Sweetness okay lang, tama lang guys. Sobrang tama, sobrang lang yung yung sugar level niya. Ay yung pala guys, yung lahat ng na to is yung sugar level is yung normal, yung 100% para malalaman ko kung yung normal ba nila is sobrang sweet or hindi. So itong cheesecake cocoa flavor guys, siya, lasang chocolate. Normal, parang wala akong nalalasahan something special. Malinamnam, lasang Milo. So yun yung panlasa ko guys. Lasang Milo na malinamnam. So, Milo na maraming gatas. So, yun lang yung nalalasahan ko. And, ano ba naman yung ina-expect mo sa, sa cocoa flavor, sa cocoa? So, yun. May chocolatey, hint ng chocolate. So, yun. But, for me, okay lang. Hindi siya ganun ka, hindi siya ganun ka special. Okay na rin to. Pwede na rin, guys. And yung gagamitin ko pala na straw dito guys, nakalimutan ko is yung metal straw since marami naman kaming metal straw dito sa bahay kasi nga parati kaming milk tea. So next one na itatry ko guys is itong chestnut cream uji matcha. So yung flavor na to guys is uji, something na hindi mo rin maririnig sa ibang mga milk tea store, milk tea shop. So may pagka Japanese, since matcha nga naman guys is Japanese flavor, so may uji pa. So ano ba yung ibig sabihin ng uji? Wow! Ang sarap.
So ito guys, sobrang linamnam. Lasang-lasa ko yung matcha, yung pagka-creamy ng matcha. Yung ibang matcha guys, may natikman ako na ibang mga matcha flavor na mga parang may pagka malansa, may aftertaste na malansa. So ito guys, yung matcha na to is hindi ganon. Walang lansa factor. And sobrang sarap niya guys. Ganon din, yung sweetness is tama lang. Ito guys, masarap. Pasok to guys, pasok sa panlasa ko. And yung third na ito-try ko guys is itong cheesecake Oreo. So ito siya guys. And so makikita nyo guys. Yan, may mga haluin natin. Itong cheesecake Oreo, lasang-lasa mo yung milk tea dito guys. So siya, basic na milk tea with Oreo. So yun yung nalalasahan ko guys. And then for me, hindi din siya masyado masarap para sa akin. Hindi din siya masyado masarap compare sa ibang mga milk tea shop na may Oreo cheesecake flavor. So ito so-so lang. Okay na rin. Okay lang siya. Walang something special sa kanya guys. Okay lang. And yung fourth na itatry ko guys is itong classic milk tea nila. So ito yung original milk tea ng Macau. And ito guys, dinagdagan ko siya ng pearl para matikman ko rin yung pearl ng Macau Imperial kung okay ba yung pearl nila. So itatry natin. So for this one talaga ako ng plastic straw kasi may pearl siya. So kung gagamitin ko itong straw namin dito sa bahay na metal straw, hindi ko makukuha yung pearl dito sa baba. So isa to sa mga bestseller nila guys, pero for me parang normal lang, parang kalasan niya lang din yung yung original milk tea ng ibang mga milk tea shop. So wala din siyang distinct na flavor guys. Parehas lang din siya sa mga sa mga kahit yung sa mga milk tea sa kanto. Parang ganun lang, parang walang added flavor, walang distinct flavor. So for me, so-so lang din. Normal na normal na milk tea. Yun. Basic. Parang ganun lang siya. And yung fifth guys is itong cheesecake na purple taro. Sa mga taro lover dyan, ito guys, sa itsura pa lang very appetizing. Napakasarap tingnan. And we'll try kung yung itsura ba niya is magmamatch doon sa lasa niya. Kasi sobrang niya guys, sobrang ganda niya tingnan. This one guys is paano ko explain? Parang melted na parang nag-melt na ice cream, na taro ice cream. So sobrang creamy guys. This one is napaka-creamy. Maybe yung nahihigop ko is yung cream cheese sa baba. Pero tinatry ko din na mag-sip dito sa taas. And ganoon pa rin guys yung flavor. Napakasarap. At first parang mapapaisip ka parang nag-melt na ice cream, parang ganun. So yun yung yung pinaka yung pinaka first impression mo pag natikman mo siya, parang nag-melt na ice cream. And it's okay. Masarap. So etong purple taro, okay to, panalo to para sa akin. And yung last na itatry ko guys is itong cheesecake matcha. So ito siya guys. Okay, sobrang hilig ko din sa mga matcha flavor. Yung KitKat na matcha guys, gustong-gusto ko rin yon, yung KitKat na nabibili sa Japan. Masarap yon. Wow. Masarap. I think yung matcha nila dito guys sa Macau Imperial is masarap. Ito din guys kanina sinabi ko walang lansa factor na matcha. And
Parang similar lang din sila ng taste nito guys. Yung uji at saka yung itong matcha. Similar lang sila ng taste. And napakasarap. Nasasarapan ako dito sa ano nila, sa matcha nila. Sa matcha ng ano, ng Macau Imperial. Kasi yung ibang matcha na natitikman ko is, ano siya guys, may lansa. May lansa factor. So, dito sa ano, sa Macau Imperial, walang ganun. Wow. Masarap. Panalo tong ano, panalo itong matcha flavor ng ano, ng Macau Imperial. So, itatry ko sila ulit guys. And in between pala nun guys ng mga pagtikim ko, ng taste test ko is, meron ako ditong water for palate cleanser. So, hindi ko na pinapakita guys. But, ginagamit ko itong ano, para mawala yung ano, yung taste every time titikim ako. So at this point of time guys, mag-ranking na ako ng mga nagustuhan ko at mga hindi ko nagustuhan dito sa Macau Imperial Tea. So yung mag-start ako guys doon sa pinaka-least na hindi ko nagustuhan up to sa pinaka-the best or yung marirecommend ko sa inyo guys. But still, nasa inyo pa rin yun guys, depende sa inyo sa panlasa nyo. But for me, yung ranking ko is based lang sa panlasa ko. So yung 6th spot guys is itong original milk tea nila ng Macau Imperial. So wala talaga guys. Napaka-simple ng flavor, napaka-ordinary ng flavor. Maano mo rin siya guys, matitikman mo rin siya, yung flavor niya is matitikman mo rin kahit sa mga kanto, milk tea sa kanto. Parang ganun lang, walang wow factor. Hindi ako satisfied sa flavor niya. Okay lang, parang ganun lang. And since Macau guys is a little bit pricey, so kung ako, bibili na lang ako doon sa milk tea sa kanto. Same lang din yung ano, yung lasa and mas cheaper. So ilalagay ko siya dito guys. And this is our 6th spot. And yung 5th spot natin guys is napunta dito sa Oreo cheesecake. So yung Oreo cheesecake nila guys is magkalasa lang sila nitong ano, nitong original milk tea ng Macau Imperial, and dinagdagan lang siya ng crushed Oreo. So ganun lang guys. Napaka basic and wala ding wow factor guys. So for me, ilalagay ko siya sa 5th spot. And for our 4th placer, ay ibibigay ko sa cocoa. So yung cocoa flavor na cheesecake guys is malalasahan mo yung cocoa na flavor, and then yung tea na base na ingredient dito sa ano, sa milk tea, and yung cheesecake is nandun din. Ano siya, chocolate siya na malinamnam and with a hint of tea. So, eto guys, okay na rin to. So, ibibigay ko siya, ilalagay ko siya dito sa pang-apat na pwesto. And tatlo na lang yung natira guys. So, for our 3rd placer guys, dito sa taste test na to, is ibibigay ko dito sa Purple Taro Cheesecake. So, itong Purple Taro Cheesecake guys is masarap din siya. Kaso yun lang guys, napakalapot nito guys. But still, napakasarap din. Okay na rin to guys. Marirecommend ko din itong taro. So siguro guys, ganun din naman kasi nga 'di ba, yung ano, paggagawa tayo ng sinigang, pag yung nilagyan ng gabi, naglalapot yung sabaw. So maybe ganun din siya guys. So ibibigay ko siya, ilalagay ko siya dito sa 3rd spot. And dalawa na lang guys yung natira. Since obvious naman kanina guys na parang sinasabi ko na masarap yung ano, yung matcha ng ano, ng Macau. And kahit saan dito sa dalawa guys is feeling ko masasarapan din kayo. So yung 2nd spot guys is ibibigay ko dito sa matcha cheesecake. So yung matcha cheesecake guys, napakasarap, and yun, wala akong masyadong masabi guys. Yun, masarap talaga siya. And nandito na siya guys. So hindi ko nalilipat. And the winner for this taste test guys is ito, Chestnut Cream Uji Matcha. So
Eto naman guys, marirecommend ko sa inyo to guys kasi sobrang sarap nito guys. Wow. Masarap talaga siya guys. Napaka-creamy, napaka-smooth, and sobrang sarap. So hope nag-enjoy kayo guys dito sa Macau Imperial Tea Taste Test. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko guys, please do like, comment, share, and subscribe. And please hit the notification bell para updated kayo sa mga vlogs na gagawin ko guys. So this is Dex Destination once again, always saying, bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.